Ay, balbo labura. Wala doon ito. Yan. Oh, ang sobrang. Ano pa niyan? Ito sobrang kita magkakaroon. Ano? Malig na ako dito. Okay, click na lang ako Para sa pamilya. Magic click ba? Magic click. Ba't doon na kayo na ba? Yun o. Ano, mo ko pantayin mo. Ayun na, sa baba. Oo, pantayin mo. Yan. Yun na nga. Ay, nandito yung mic. Ay, nandito yung mic. Hindi na kayo ba kasi bang gusto mo yan? Ha? Ay, nandito yung mic. Ito na pa ba sabihin ito lang din? Sabihin ito pa uuwi na talaga? Busing. Ano ba? Busing? Anong sabi? Ano? 125. 125. 125. Dapat ka lang din. So, zero, Arut. Hanap na ako. Aksipan ako, B. Bilang ko ka lang ba? Hindi magpakaturan sila. Hindi ito sila. Hello, Daddy Joe. Ay, hindi aman. Ay, hindi mo ka. Bulog. Ina. Meron ka ng gatas? Ngayon, magibo ka kung yero? Dapat sila na sa lana. Tamayan ako dito sa ro.
JK2, may pinggang, ano, kukuwate. Ayan, maganda. Shanghai, ayan, mga ayan na, start. Ah, ayan. Wala pa naman. Ang ayos din nag-iibig. Ayan, babae. Gusto kayo man. Para tuloy. Ano po? Ay, iginaw. Iginaa. Anong rob? Sino dito? Naglalaro. Ducks. Ano? Info E1? Ano no? Big. Ah, ikaw laki na. Ay. Ano na big? Ayun. Sa ilang mong isa. Something. Nasagot. Good sila. Mga di ba, inikay? Nakabake lang. Pero nakalao. Oy, tulos. Naulol.
Kapag sila ng ito. Ito mo rin. Ito na, mga buda na. Diba yun? Diba yun nga yun? Nandiyan sa flat bed. Diyan ka sila. Ito. Pupunta. Ito bilang na security yun. Oo, naman. Ito na. Ay, sorry. Sa baba. Diyan mo. Hindi na nga. Popo ni Popo. Legal na nga yun na. Hindi na rejoin, rejoin. Ay nga, dyan ang kapal-kapal. Kaya wala kong bali. May pirang sunod. Go. Ayun, say go. Diba yun nga? Ito nila pirang itatanong no? Hindi ko na kung yun. Ano na yun? Tapos mo na yung gamito? Ayun nga, yung na. Mama na dito. Halata nga. Parang sa mga sumugabadin. Ay, di ba di? Pinta, Joy. Ayos ba? Pagaro. Wala nang ayun. Amo? Ayos ba, boy? Pag nawa na sa nabulat yan, nagkano na ba mo? Ngayon. Mamo, kaya.
buka na diya. Uli mo ko din. Ginawa ko na diya. Puti ko. Alam mo. Kung nagkaroon na naman diya, naubos na naman ka mo. Sa A. Wala akong sila mo. Dapat gitu, you know. Gusto ko na lang. Gusto ko lang kayo, Loy. Ay, gawa na kami, pero sa loob. Ako, ito. Takay pa rin ang tatawag diba sa ego. Oh, Irbano. Kita sa ano, ha? Mid. Pilot. Hindi na kita sa bibi. Sabi. Kamu. Itang gabot ka nagbomba. Ikaw pa rin mo. Naman lang sabi ko yun. Naman lang sabi. Ano? Yan na rin daw. Yung mga bobo. Nice one, Dan. Nice one, yan. Ang pabuhat siya. Nakikita ka din. Sige, tamagi. Igwat niya ang kalaban. Nakikita ka. Ito na kasi. Dahil magluwas. Nausul ka na. Dahil wala ko. Ano na? Kabaglataan ang responsibility. Wala na luwas. Finish up. Ano ba yun? Hindi kita ginagalit kasi. Hindi na, Big. Nahalin ko. Tampahit mo kasi ako ng pistol. Pistol, sinong babalaan? Ang sukat mo nga nung nalo. Pinagdara sa lagi ako ni Jukay. Magbilag ka na, Bill. Bakit ko na kayo naman? Ano ba naman na ako? Kaya ko ninyo. Dapat patahin mga kupal. Hindi nga i-review. Lahat tayo pang magluwas! Ate! Di na. Wala, ay hindi ko.
Ito na! Puta ka, ito ha! Ito pala. Ano ba eh? Yung snipiran. Dito ka mga itigil. Lalaki na! Matanda ako ulit. Pili yun. Bago ka magalit. Pinapin ako! Magaling ako! Stop! Likod! Ito. Hindi naman karikot. Karikot na. Uli mo! Ayun sa tubig na eh. Laki yun! Diyos na! Pula ka ako nga ba? So, Gis? Ay, lahat dito siya na. Sige po. Sarap ko. Sige, dyan, alam mo. Sige ba? Sarap ini? Para namamatay ako nagda. Ano ka pa rin? Nene. Nabatlen ko. Manggaran ko pag-color. Aten. Aten. Aga, nakausap mo. Aga na. Alay, nakay. Sige, yan o. Ang sabi o. Sa inyo po, Isen. Sa Bluetooth. Saan? Uy, so. Ang sleepy o. Aten ko. Ano po kapag paano ang color? Atin. Sa Huawei MatePad po. Bawman. Hoy! Pwede po ba ganun inintulong ate? Sa sarong ko pong bangka. Tapos ini pong mga ano sa... Buto. Ay, kami sa iba. Pinakalaban. Punta sa likod. Punta sa likod. Wow! Kaya tumakbo. Basta ng para. Hoy! Yan. Sa dua. One, two, good. First time. No. Papadala kay amo. Yun guys. Kaya mong pagkuha. Yaman niya, na yan na. Ya.
Tambay na nga yun. Tama ka rin dito. Ganyan ka, naman dito. Ay, nasabay ko ini. Dahil manini ate ka lang. Nakapagduwa ako ng validity. Duwa lang. Duwa ng puso na rin. Ano nila mapagduwa? Ay, wala pa ako lang dahil. Pwede ko kayo na yan. Yaon pa ang nari. Ay, Hi. mag-flat niya ang digdi. Diba sunod na yun, Jay? Ay, Agwat siya. ano ba yung mga pangalan? Duwa ba yun? Hindi na kawain na matay. Oo, manungit siya. Puta na sa tas. Mga iba, mga ito. Yun. Gigi? Wala dito. Abang mo. Di ba na? Yan lang din. Yan, sa gilid. Diba na? Liwat niyo po yan. Magandang pa kaya ako. Magandang ako. Saan ako nagada? O, wala akong ano, kaya pagkatapos. Ito kasi, 16. Yan mo lang. Pinagawa niya. Buka nga niya. Kahit kinakay. Now, Puta siya, yaon na. Yaon na. Bawa yan. Magutin mo niya. Ano ba ba yaon? Gano'n na ba? Ikaw na ay. Yun na ako. Kenapa ibang naik? Awen, sa bote! Ikratan, ibibisuan yung mga... Puto ka lang mga... Isa na. Likod! Bubay! Bubay! balikan ko na lang mga alas 10 pagpa-uli. Diba kita, araksyon kita. Hindi kita sa lobby. Hindi
kita. Nakikita. Dinilig ko sa Facebook. Alas sa Jimmy siya. Naging alas sa nga ako. Kita nakabang dyan. Tulong. Tulong dyan. Pupunta na ka bang? Dapat patay ang ayos. Sabi na likod. Ito na ah! Likod pa! Dalan, pistulan. What is in ako sa... Ano yan? Wala, dito sa... Ay, hayo. Ako sa Mindanao, ito na ako pagkita naman! Wah! Dahil magadilan mo na. Bumbag ka. Wala, may sasaro. Wala naman. Wala naman lakan. Wala, matulog. Cover me, cover me. Nagkaroon sa water. Ano na lang?
Eh, Sabi naman kita. makabas kita. Eh, iyo. Ano? Sambil-sambil sambil pagkarawat mo ay nagpadul sa among bulok. Nagkarawat ka mo kaya ay ito ang bibig. Kalit ako ayat ako. Ang active. Ang sabulan, ikaw ang dahil kung ano, ang dilimit ko na. Bulok. Yung bulok. Ano mo nakakatanin? Kailan mo, palibubo pa. Iba naman ang class. Dumayo sa kusperbo, buka. Maganda, tapos May magano ka sa 3 days. Parang yun. ano yung hair mo? Kasi na kami. Panis! Yung Lahat. wag mo yung hair mo. Ano daw kayo? Gusto ko. Yung aso ko yun, hindi ko nga. Masakit ka! Una ko masakit ka! Ano yun? Be, Ay, naku. ito. Ay, nasa ano kayo? Tuloy mo kayo. Ayun na rin po. Ito kaya ako. Binas Ano, ako. may nabalik po ba? Kaya, Okay. Binas ako. Ano mo? Huwag na. Huwag na. Mag-game ako. Baka lang, di. natatamit ko lang. Natatamit ko lang. Makakuha ko na. Okay lang. Ayun mo sa vlog post ni Lucy ko. Yun na. Ano niya? Ano naman ito? Dalawa ka, tapos ito na. Nagsabitaan nga to. Tara, gusto ko. Ito na ko naman. One. One. Yes, ako. Ay, yun na. Ano lang, TV. Ano na nga yun? Balik kita ah. Mahal sa kuya. Bumo kaya. Mahal ako sa 3 days. Mahal ako. Ay, may scam ko. Tapos din eh. Okay. Bang. Ang buti niya. Mabuti niya na na si... Bill, ba't mo nito? Bill, kailangan ko yung bill. Kailangan mo i-review. Kaya nga gusto ko yung meron ko. Magbusini ko na ako. Gusto ko na i-bake. Ang ba ka lang sa taray? I-bake. Ina. Tanga, kailangan niya nga ni nabubumbing ni Kote. Iba na yan, bibig-bibig. Ano? Bombardigo. Kumbarlolo. Kumbardilo. Hanap ka. Bardilo. Pinanay ko ako, pinakasama ko. Yung patamin. Ano Ako, yan? pamali ako. Diyan mo naman sa mga beko. Butik sila ah. Parang mabubula ko yung Boss, isa mo ba?
Hindi na kamusta ko ay Ano kayo mo? hindi na sa private ko. Wala view. Pang mga ba? Hindi ba mga ba? Yun na, sa ano ko sabi. Yo! Ako pangalan pa. Ano nga ba? Magkataon nga eh. Hindi na wala na. Arot, may imagine. Ayos na lagoy, hindi ko na Sa'yo. Ano pinak ni Jake? Jake! Si Libet, si Baby. Ano po? Ah! Yun ka nga isa ko. Pura na raw. May isok eh. May isok eh. Goal. Isa ko lang, boy. Ikaw. Wala kanina, guys. Ako ka nga, guys. Stop! Hindi ko ba? Ano ba yan? Abasan mo, babe. Let's try lahat. lahat, pag ano na, Hindi na ako mo. Diretso ka na dumampi, mag-log ka na sa iya. Ya, tapos ano na, ano Yan na. na. Last na. Sige Hindi na. ako, ano, babe. Punta kaya nga. Ano yun? You know. Si Kevin. Siya, saka. Si Kevin na yun. Ay, hindi ko Kuhan, talat. Ito, mananaog mismo puta. Di mo na tabang, ano mo, nasalit na. Tapos na yun, paro. Ay, kasakuya pala na naayos ka ba? Sige magano ka. Papaw na na. Sabi mo kay down. Doon. Mag-log ka na, Pin. Tawag pagising ko kalay hindi kami nun. Hey, Stop. Please daw, kaya nga. Hindi na dyan na, server ko. Kaya ka. private kang halit balik ang awan na dyan. Kaya nga, Pin. Sayang. At talitin mo. Saka mo na yung Ano nga yung ito pangalan, Pin? Ha? Ito yung ace. Ano is so. Natana, tigtilig mo ka. Binaknyagal ako. Tanghalo. To. Paano mo kami daw? Oh, May sukot ang mayo. Wala akong mahal. Wala akong mahal. anak ang nanay ko. Oo ka na, Milo. Tapos hindi mo po. Wala ka lang Wala akong mahal. try mo. Kayang hayop ko. Woo! Oh. Ay. Los móviles.
Sabay pa nga, dragon pa. Balak-balak na nga siya. Ayoko. Hindi mo na din. Dito niya muna kayo. Dala. Mumag na. Ay, tao. Din yun. Nagpalak-palak ng hayop ni Mobile. Right, moros. Palubio. Pagtutakaw. Ikso ko na ito. Pagbubulo ng hayop. May nag-yun ilinga dito, tapos ano mo, basan mo din na black kong review. Black kong kuha ni review. Ba't may lumang papabas ang tapos naman sa kuya Pipio. Hindi, nakaso ko ba, Joy? Nagising mo. Imagine mo kayo? Ano yung kaya nga sila. Gin pa doon din ako mag-dito. Yung Ay, kasi ano yung tagat sa may ano? Yan. So, rin, medyo tayo, di ko kayo. So, ano, mukha ko niya, ano? Anong boy? Hinakdan ko sabihin ka na din makikita ako. Nasa ano, yan, maging ka, no? Parang night. Wala na. Ano na, kayo? yaon. Parang wala akong kayo. Balik na natin. Wala ka na, maganda lang ako, no? Yan na. Yan na? Wala na daw, guys. Lagyan mo yung... Ay, vlogin na kayo na, ano? Uy ko na. Sige na! Basta mo, wala pa mo. Sa kuya. Oo na na! Ay, layo. Okay, sige. Sabi na, alat ka mo. Yun na yun. Sige, yan po, Sabi na, alat ka mo. Wala akong ini. Wawong
Gigi! Okay, mga si Gigi! Lakad mo kaya? Lakad na! Lakad, lakad! Lakad, lakad! Lakad! Kaya, oh. Oh, ay, good. Tapos siya na? Rapid tap. Hanap ng garibi. Paano kailangan mo tubig? Corona sa ko. Asunod ko, mandi ko patulog ako lagi. Labasan ang iba. Nagkaroon ako. Nagkaroon ako kanina doon. Yung gusto ko guys eh. Sige. Wait, ano may pinipin? Bas, abas na ba? Abas na. Ito na ba yan? Okay na. Ano na sa ko wala. I think it's a oh, sinabag na ko. Titi, sabi ko si baby. Ito. Ay, wala na. Yun na, yun eh. Tuloy. Giraffe. Wait. Wait. Hinahanan ako. Paano ko lang pasta? Kapita. Harap binigay mo sa harap yung kalzong.
Kailan maglalabas na kamo? Ay, hindi mo na yun. Dito. Doon. Nakanakay. Si Bibi. Nulat tayo nga yung... Sabi lakay. Tuman. Sabi lakay. Ganda! Marami ako. La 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 la. Di ba, birthday? 1 million ko na. Dahil no. 5 million kayo. Ha? 5 million. Ako yun. 5 Talsin. million. Talsin. No. Tamonsi ka na lang. May bako, may magin ka dyan. Diyan ako na, magpanag-vlog. Oo, bibili ka ako na sa Pero kailangan yun. 5 million. May billion. Alam mo ano, trading, may rebo, and terminal. Lalaki pa lang parang wala ko ba yung hugot mo wala na, babe. Sige, yan. Sige. Nagpapay ko. Ano kaya? Kaya nga. Babe, susunod lang. Madali. Bicicleteya, bicicleteyo. Dahil nakapusin na ko. Oo, basta nyo, basta ba? Kapag na pumitik. Ano yung video na ano na gusto? Ano yung tanong? Alden. Gusto yung Uy, Gomi! Uy! Uy! ako yung 1.9M. Wala itong dapat sa atin. 7! Uy! May magin dyan eh! Uy! Magaling ang buray. Buti. Gomi! Sama mo kami. Kasi naman yun. Dahil sa loob. Wala na ako. Wala. Nagawa ko ang binabidong. Ano kayo? Isa na wala. Dito ka, Alvin! Dito kaya mo na din. 1.4M. Sige, hello, guys. Ulit pa, sarap pa ako pa naman doon. Ano, ano to na? Wala ito, yun. Bili ka mga para sa mga gusto mo ito gulo. Ano mo? Ano ito? Bili ka na. Bitim! Kakay pa kayo. Nagkawan na ni kayo. Hoy! Hoy, hindi kayo. 1M. Ay, 1.9M. Hoy! Kamakay! Kamigimay ka. Ka naman biyadap! Makay, kakay. Kaya ko na kay. Kasi ito ka to. Ano ba't nalamang tuloy sa kwa? Sabay na ako. Hirapan sinis. Ano ba naman may... May... Isa! Oo, pagkamatambol. Nikol, dami ko. Kasi nga tumahon siya mga nakakarare sa ito. Dami na, dami.
ay gusto ng umiyak itong si Ethan ay gusto pinagalitan ng malala ni Awi itong si Pino. Kung paalam, Jamor at Trina, pag mapagalitan ay gusto ng umiyak itong si Pino. Kasi itong gabi na to ang lala, sobrang busy namin. Pinaghahanda na kasi namin yung pag-release namin ng Pino jersey ngayong November 5. Supposed to be November 1 ang release date, pero schedule natin kasi nga grabe yung demand at nagulat talaga kami. Kaya guys, sa mga nag-aabang ng Pino jersey sa mga vision na gagawin ang frame, lalagay ko sa sipag naman ang yung ginagawa dito na itong at sa itong taklit biglang naging itong tali na to nakakatitid niya ang talagang pang-jamuran niya sobrang athletic dito bansa yung video na to kung naalala niyo pa kapag napasok ito ay bibilan siya ng jamuran kaya naman dito sobrang saya niya next day naman pinalita nito si Pino kung gano'n siya athletic tatalogin niya daw itong tali na to nakakatitid niya sobrang athletic dito bata na to kaya lang kagabi biglang ako nalito akala ko jamuran yung pinag-aanda namin bakit biglang naging kung fu at saka talagang focus talaga siya kaya naman pala kung ano-ano pinapanood mo na Ay, ginawa sa subject na yun. Pumagalaw yung ulo kasi pumagalaw doon yung ulo na pinapanood niya. Hindi ko maintindihan kung ano talaga ito pala kung pwede kahit saan. Dito ko nag-umpisa na siya mag-ensayo na parang pang-kungfu. At parang nakapikit ka tsaka napakagat-lati ka. Hindi ko daw siya tapos marami ko daw siya ipapakita. Suwabing naman yung country at dito na sila first time tumatanong pala muna bakit tumama yung kamay doon sa laban at parang hindi na yung pang-jamura. Kaya naman yung mama niya taon na taon talaga. Ito panoorin natin ang walang slow motion. Hihil mo na yan na pag tinuloy mo ito mawawala ka ng jamura 3 at dito mapagalitan na talaga siya ng mama niya. Kung mawawala yung jamura 3 mo talaga wala ka dyan ayaw mo magpahawa. Inuulit mo pa talaga. Ayaw mo Ha? Ito time na ako. Silong. Silong. Sa kaya kayo, ano kaya? Dahil sa mga Ikibar. Dibar. Ikibar. Dibar. Ano na nahuli? Dibar. Pino. Moro, mag-formally kayo. Okay? Matali ang ano. Matawang ba ako sa dibar ah? Ito, sa dibar ah. Ha? Ano daw doon ha? Bibinan. Abaya, ano din yung Babali ah. Open tab sa top icon. Ah. bakalan ako. Doon na ako na. Ikaw na, nandun doon ha? Ito ako. Ah, Kadusi. ano siya? Ito na. Ah, oh.
Ito share. Share na ito. Ito ako nga. Imagine siya ako. Imagine ako. Wala mo business. Ito ako. Wala ka. Okay daw. Nakikita. Ano na ako? Paldo! Ang tanga paldo, baby. Ano ba ako ay? Ako na ang may ko. Kasi nasa ko. Talaga. Kumainit. Pero sabi, imagine. Usap na ba kami din? Lahat? Kasama ako? Kasama sa ato.
tulog. Pero, alam mo ba, ito na, ibang ano, Tama nga, ano mo na tuloy yan? ito, ano, Ang ako. yan ang na kaya itong, ano, nilipin lang ito na, alam mo ba, masyaka ni camera, ayaw, punta kang McDonald's. Sabay gugulaw na. No. Laki lang, kayo pala bulok iyan. Sure? Okay.
Yan eh, talagang nung ano ka. Baka na. Uy, kahit ako uwi, ano, mga tissue. Ako, mag-view. Ganyan, ikay. Ano kaya ang tissue? Dapat na nito, mga yung tissue. Pero kaya tissue, na, kailangan mo na-discover na yan. Wah! Tao po. Hindi na ba? Paano maano, Ben? Sa Bluetooth na.
Sarap. Pero manipul sa kapatid. Si wala ka lang. Susulat ko ka ba na? Sa long. Mas ano ba ko kayo kung sulat pa siya? Hindi po. Sulat na kasi siya. Pwede. Uy, ano? Saka ba yan na ano, kababal? Pinag-movie. Ah, 7. Pagdating mo yan, pagdating. Pagdating. Ay, diba? Saan emo? Emo ko. Emo. Picture. Hindi.
Bakit pamulat sa inyo natin mapalit sa mga ano? Wala po yung dapat makatulong sila.
sarado mo na naman. Hindi mo kaya na kapag ka ba? Sali ka ba ako? Ano ko hindi mo kami ko? Halos magkano ito? Ano, kasi ito, iyo. Sorry ba? Ano ko? Galit na ito mas yan. Ako mukha nakasap niya. Kasi ako, may nakagagutan sa tutorial. Iyan ako liyan.
ginagawa ito sa bukas sa bukas. Wala. Oso. Iba may ano, ito.
Ang gado pa. Mangga. Tapos ka na? Buti pala nasusunod sa bahay. Hindi nawanan ko din. Ginali. Balik na din.
Ano ako naman.
Ah, Galing ka na. ayun na. Sa mo rin ako dito. Ano? Hindi ko ginamit ko. Hindi mo nito alam mo. Tuwan ko po yung pinapalaya dito sa pinag-chat niya. Okay.
size? Lasing ko. Ilan? 35 na. Oh, sige. Ma-burn out talaga kung totoo. 6 to 6. Yan. Sige, thank you.
Hindi ka kayo maklase? Ay, huli kumakalat kita.
bigay nila sa akin. Kawan, open. Ay, sa train na lugod ka. Open, ako. Gusto. Isi tayo tuwan. Ako na ko. Hindi ako lang nakasuot. Kawan mo na ako. No? Kapag ka. Magubla. Ako, ako, ako. Apa nama komen itu? Anak ko tulong. Alas! Hindi ko lang marunong na ako sinag-open.
nga po na yung stop lang.
198. Hindi mo na mo. Hindi mo magtungkol yun. 10,000 plus ba? Ang piraya. Mga bawal bago. Magiging ano na lang yan, magiging 150 na sila. Tapos dito, bawasan mo na ito. Bawasan na ito, 20%. 20% ko kasi diba? Tapos sa medyo, 8,000 plus 150. 8,000 plus 150.
Tapos, Ano ba? 11. Wala ko. Mukhang nabalik na ako. Dali ka pa nga pa ba?
Hindi pa natapos. Pag ano, di. Pero ang naman dito. Kasi nga eh, nakukaw na naman. Kulay. Kung may pang ano, bayad, ako na yun. Lahat mga
Pizarro, mas libong. Tapos ano yung dua man, mag-inibong man. Ano yan, may mga senior citizen. Mga senior citizen. Ako, Mga people. ito kaya. Mali na ka? Ako man. Kanya ako naman. Kuya na nga dito. Ako pa nga kung kwarta. Cellphone, ID. Hmm. Saan ka mga pang-printing? Hindi. Yan ang pulpinto. Ang dala. Basta. Anjis na. Anjis ang dapat ang dala. Tulong bulan. O, babawasan ka na kami sa pinto. Ako kami na sa mga Kasi ang babaki. Ikaw ka. babawasan ka na namin sa 10,000, babawasan ka na. Tapos ural daw mo, 100 days na. Oo, nandiyan. Tulong bulan na ano na din. Aldaw. Sinong, Dali. okay na? Siguro 100 pa rin. Kung sa Mumbai kaya, 10,000 mo. Ang na kalagaw. Ikuha ako ng dati. Sa dati yun ako kang kaya ano kaya, naingat ang bawas? Dahil ko kanina nang nagpabawas ang gabi. Kaya ko ang talagang sa chicken. Nasilihimot niya. Ha? Unas. Ano yun? Himot niya. Ako kung sa gabi lang pa daw. Yun na, kumanda. Yan ay himot. Yun na. Masabi yan sila. Ano nga yung himot kayo na eh. Pamilya. Sabay masabi at ibigay sa araw ka. Yun na, kanina. Matay niya. Ano na rin? Diba yung tulad niyo. Yung bagay na yan. Bala.
araw ka at magayan. Marami tayong nagtuloy na sabi. Pwede din. Inulian ka na. Oh, yeah, yeah.
Umabot na lang. Yung mga ano na may regards ko dito ko na. Pag ano to, Ulit kami, kasi ako dun.
Marin. Ano yung nag-harap? Oo, yun. Tira? Pero naman, hindi ba? Wala ba dito?
Wala na. May kita. Ulitin mo din yung dua. Ito lang. Paano ka mo? Hindi mo pa nakapa. Hindi nakabukod ka ano? Oo, nakita niya. Naigibo ko na to. Dahil makain. Ito pagkakati. Pero, Di ba man? Puntahan ng mga Ano ko nito? Kaya na tama ko yung kwarto. Ay, no, kwarto. Kinikita yung pangkain. ay, masal na. Bibilang. Diyan ikaw ka. Hindi, paano ni? Meron dalang. Nalingalan ko ng zero. May kulang pa lang dyan kasi bago magpa-picture ay mas ka-ang ID. Tapos, that's ini ay ano, lang po ini dyan. Tapos, sunod yan, wala ko para kung nag-zero. Tapos, putol naman DJ. Sabi niya, tama na nga. Putol ka naman. Ano nga ba ito? Ikaw yung bibigay sa tawag. Ito ba ba? May piano to. Ano ba ito ba kinanini? Sabi na rin, hindi na baga sa putol. Hayaan mo yan, putol na yung palitan. Mas may ito, linaw, pinain. ano nga. Tapos mga duman na. Mga hindi mo rin ako tumahan. Di mali ko, may mga iba ko yun. May ginawat duman. Oo. Iya sa Eric, hindi ka kahit na. Ang ano ara yun, nasa na ako. Sabihin lang ko na ulit. Ang drum na inipuman. Labo. Lang ka na isa. Ayun. Ay, nagpapagtama ng mga. Tama ka. Hindi, ito ba ya? Hindi na nag-search. Iyang sa Bakit may tao ka? May sapatos niya kung speed. Kasi mo sa kalaban. Tama lang sa'yo. Good luck mo.
Yan ang tenterok niya. Basta na ito. Madami yun na. Kunin niyo na yung tesenero. Oh, nagpaserok mo. Ano yung original? Wala nang Oh. pinakang One. Arayog, tuwayog. Oh, 500 yung nabibigay. Paano to ano? Sorry. Paano to talo? Kapag cellphone. Susunod. So, ka lang. Yan. Tama-tawo na. Basta. Nawalat mo na naman dumal. Kaupati naman ako. Hindi ka kung may pat sa anong sa Ay. Punta ka lang. Pero kung pala ako dito ba? Teka mga ulit. Yan, nakwata. Tapos pagtapos ko lang. Mama, madama na. Nawala siya duman. Bye-bye. nawalat na naman. Iba ako tawag mo, James. Duwa-duwa sa kulit. Iba ko sa
Bruh. Iya, nanti tahu.
sa kalay na sa korapon. Na, ito.
welcome ka siya? Ha? Welcome ka niya? Diyan. Wala siya? Concert eh. May bariya ka? Ah? May bariya ka? Kapag sino sa nede? Ay.
Tapos, ma'am, yan na dita. Hindi ka na ako dahil ng bumibig ko. Dahil na naman po. Dahil na naman nag-aapot. Ay, ikapudan mo po. Kaya may naapin na pamarapit na ako sa atin ko tapos hindi mga ano. Pero nag-aapot ka, nag-ring. Ay, hindi kilig na. Ang wala na po yan. Napapalit ko automatic na Ha? Wonder ko ma'am. 200? So, ano, so kung na kung nadigdi sa dati, may ngipin ko siya. $200 pa po. Okay, kamanong ko ba? Kakaribus ba? Kaya dapat data. Kaya nakita ko. Ibang ko po. Sobrang problema ako doon. Lumal ko doon. Ano yun? The number you have dialed na. Sige, ibaba. I-aliyah man. Kapag ko dahil man. Isay? Ibaba. Aliyah. Aliyah? Pwede di ka po mag-anong yan o sa tindahan na lang nataon na. Dahil manawalat na banyak ko exclusive pa yung nagali. Luwa kung aga ng day. Opo, kabat ito kan hati ko bang hapon yung klase niya. Ula sa his. Ano tayo? Ano? Dahil, Iyan mo na sa ano niya kung dito. Bayan ito magura. Lula niya. Ay, Lula. Lula niya. Lolo. Lula. Ay, lalaki niya. Lula niya. Sama ko dito. Aso ang maka kaya ang ama. Bayan ito. Lapot. Wow. 205 po yan. May kapit pala. Hindi, okay na po. Hindi lang nagirabay. 205. Okay na po yan. 30. Okay na po.
Mapaprint na kasi. Kasi para kayo, hindi na sa Diyos nila, pasaga ko Diyos sila ang Diyos. Yes, eh.
Maral. Maral. Ano yung lista? Kamayo. Ano yung lista? Maral, ano ba? Video na video na pagka. Yaman. Facebook kita Pak. Wala lang na.
Anong tulong yun? Oh, Patol? Galing pa rin ako. bakit mga kapatid sila mga papakilala niya kataw. May tanong, ano ka, napasabi ko. Yan. Mapunta na pa din. Mga kamama.
Ayok. Bakit mo? Sila malinawan. Ikaw po nga dito. Napakadali ko sa kamay, no? Napakadali ko sa kamay. Kaya na tayo pamilya. Ha? Ano? Dali mo na kumasa.
Kailangan pa ulit ang bilhin. Bye.
Uy, uy! Respect po ang mga revert. Ano? Lapis. Lapis. Ano sa po? Ikaw ano ako? Ikaw ito. Ikaw muna. Hindi daw niya.
ako tayo bumata. Liquid tayo. Baka 20 yan. Liquid pa, 20. Anong oras ito mga ulit yan ulo? Utang ayok na anay, kaya na. Kaya maunit ko po kayo. Ulit na kang puti. Ha? Magulala ito. Ay, okay. Ha? Ayun. Sabi na ito, magulala. Ang linggo ito. Itong boy, kurano na. Itong boy. Sabi ko, itong boy, 25 daan today. Ito yung kuya mo pag-upakan. Secret. Ano ito? Ha? Ha?
Ha? Saan doon eh? Nanago lang, ano ko na ako. Maulis naman kaya. Kaya na pagkain. Kaya natin sa korita ko. Utang ba tayo? Biscuit kita. Ha? Ha? Sila dyan na daw. Busy raw siya. Ano siya? Parang siyang gagawin. Walang busy. Naputol yun? Tawag na ba? May nakapula si Plus sa aga. Muwa nga yun. Kurang din ito. Ay! Ano? Ayan na, tinakatas. Hindi kita? Apat 5. Ay, ah! Ito lang Pro man, tataw man yun. Mama ko. Buwan kaya na yun. Apa ka? Bye.
yun. Bobo ka kasi.